Parang hindi ka na babalik. Ay, yung kaso namin. Ano, sandali lang. Ito na, may pero may sandali. Oh, pinihati niya kayo yun eh. Ito na yung isa. Ito na lang kasama. Wala lang yan, mahaba lang yan. Sa inyo, sir, kukunin sandali, dinuguan yun eh. Di ba nadak makalit ang buwan, mister mo eh. Ay, kita mo. Sorry. Si Madam Pat. Hap mo. Iyan mo kay Prasyo. Ano bang ganito mo? Ay, yun siya, Lechon. Kap, yung una ko nitong karala na Kap. Ano bang naliwanag? Madam, may una ko na sa inyo. Para Ano yung mga liwanag dito? Parang marami ko yung liwanag dyan. Ay, ito na pala yung sa atin. Sandali lang din mo. Sa amin na yun eh. Opo. Ay, thank you. Ano ang ino na lang? Kaya Kap, makasipit siya, magkasagit pumangwa Kap eh. O yung may full love di tubo. Oh, another shot. I got it. It's okay. Yep, go ahead. Bigyan ko lang sura. Yep, go ahead. You do your thing. Bayari na kaya, dala na nakakanada ka ng parka. Kapag Lechon ba ka rin board, isa ka? Well, I know what my Facebook post today is going to be. I'm willing to come to Canada. Ano ulit ko ako? Dito na po si Madam. Ay, kumakain. Akala ako, nilagay niyo pa ako eh. Sige. Ang sa amin, hindi pang merienda. Pag-ulam. Sa amin. O, pag natikman mo yan, baka tingnan mo, order ka pa. Okay na yan. Kasi sa susunod ka. Sa susunod. Pag nagdibusina. Our own little way. This is how we pack the Lechon. That's fantastic. Fantastic. How many will you do a day? Thank you very much. Ako kulo, kailangan eh. How many pigs will you cook a day? How many pigs do you cook a day? Like today, we cook 8. 8? Basta't nag-aaral ang bata ba? Sometimes no more. Sometimes pero we have. Yeah? Eh, si Madam naman, mukhang magalilo. make a pastor. Yun nga maganda sa abogado eh. Dapat medyo tokis eh. Diba? Ayun na. Kasi, sa kanila. Sige, abati. Pras, dito sa van ha. Dati, ay, ayun na tayo dito. Salamat. Salamat po. Hindi, kala ko bibigay. So where's the bacon part of the pig? That's along the back, isn't it? Oh no, that'd only be back bacon. No, I think it's in the belly. Sawa.